Gawa sa kang bakong baking ikatamong page ay ni Bapa Chutam kaning karibapang porong magtindang pandibura kay. Ha? Ay pandesal mo po pala Bap. Ay ni-interviewan Mayari sali na kamo, nakaman interview. Kasi wala akong oras para kaya. Sige po Bap, na ako po man-interview sali na akong pong mga kanyan ay. Pilan, Malyari po may itong mo pong supot. O ni Bapa. alam mo na, may tuka pala support sa lawan. Ay damo, yung mga magtinda ko kaya na. Huwag kayong kamamang mugok ka taga mabating kaya niya eh. Oo, boy. Nano ka, boy? Nano, agyo mo pa. Nasa burak mo, totoo ba? Manyo kaya nga bi ako, Bapay. Amo, pota ka recursional eh. Kaya ni Bap, nandun di ba? Ano na reklamo mo? Mabulok yung tindayo, Bap. Nangaman mo mabulok. Bisa ka, sumbong mo kang mayor oh. O sige, Bap, pamosan ka. Sige, bala ko. Bolang. Mayor, white chay porong magtindayang mabulok. Mayor, maniwala ka karana. Ako po sasabi kong totoo. Barang tinda ko po ganyan malinis. Kayo po maniwala mabulok yung tinda ko ay. Sige Mayor, tikman mo. O sige porong, maniwala ko kaya ka. Lalo na tika lepistik kang one. Manyaman naman, basta tiya ka sisingot. O sige, ikayo ken. Sali na kayo kanini. Meta-meme kayo na.